Good morning everyone! Welcome back to my channel, Kalutong Bahay Recipe. For today's vlog ay magluluto po tayo ng ginataang puso ng saging. Okay po? Bago tayo mag-start magluto, intro muna tayo. Ayan po mga kaluto, yan ang ating isasahog sa ginataang saging. Yan po ay tinapa, ginawa nating flakes. Okay. Ayan po ang gagamitin natin mamaya. Ito yung puso ng saging. Tinapa flakes, bawang, sibuyas, sili, siling pula, siling haba. Ayan po mga seasoning natin, patis, paminta, petsin, asin, tsaka itong ating gata. Yung unang piga, tsaka yung pangalawang piga. Ayan po. Ayan, mag-start na tayo magluto. Lalagyan na tayo mantika. Para makapag-gisa na tayo. Lagyan na natin ang bawang. Sibuyas, lagyan natin yung flakes, tinapa flakes, lagyan na natin itong pangalawang piga ng gata. Lagyan natin ang mga seasoning natin. Paminta. Mas marami, mas masarap. Lalagay tayo ng chili flakes. Ayan. Sa mga kababayan ko dyan na Uragon, ayan, maanghang tayo ngayon. So maglalagay tayo ng patis, konti lang. Ayan, bechin. Itong bechin, optional lang to kung sino lang may gusto maglagay. Ayan. So lagyan na natin ang asin. Maglagay tayo ng dalawang teaspoon. Haluin natin. Pag kumulo, ilagay na natin yung puso ng saging. Ilagay na natin. Hayaan natin kumulo ng 10 to 15 minutes. Takpan lang natin at balikan natin mamaya. Ayan, after 10 minutes, titikman natin kung malambot na yung ating luto. Konti na lang, mga 10 minutes na lang. So ilalagay na natin tong kakang gata. Yan. So ayan, another kulo po na mga 5 minutes. Yan, habang hinaantay natin maluto. By the way mga kaluto, don't forget to subscribe, like and share. At paki-hit na rin ang notification bell. Ayan po. Ayan, para ma-notify kayo sa bago nating sa susunod pa nating uploads. Okay po. Ayan. At saka magsha-shoutout po tayo sa ating mga kababayan dyan sa Bicol. Ayan, sa Gubat, Sorsogon. Sa Gubatnon kami group. Sa United Bicolanos Worldwide, sa Aldana Elementary School, sa teachers and principal, shout out sa inyo. Ayan. Kay Ian Miranda ng Bicol, ayan, pakisuportahan din po natin ang channel niya.
Maraming salamat. Ayan, balikan na natin. Ayan mga kaluto, mga 2 minutes pa to. Balikan na lang natin. Ayan, luto na to mga kaluto. Tayo ay magpe-plating na mga kaluto. Ayan, kung napapansin nyo, nagmamantika na siya. Ayan. Ayan, napapansin nyo. Ayan, naglalapit-lapit na. Ayan, magpe-plating na tayo. Ayan. So, ayan o. Ito na ang ating ginataang puso ng saging. Ayan po. Ayan, thank you for watching. Bye. God bless.